na. Lazada. Lazada. Lumusot sa lockdown delivery. Unbox po natin yung in-order kong leggings. Pang gym leggings. Para sa Lazada. Tama-tama pagdating niya, nagpe-prepare ako ng home workout. Kasi nagkakaroon na ng konting lampas-lampas na. Sa natin kung anong style, anong design. Don't forget, hit like and subscribe. Hit the notification bell, my channel. Kaya buksan na natin siya. Sports bra. Oy, lavender color. Ang ganda ng fabric niya, ang ganda ng tela. Then, tingnan natin yung leggings. Wow! Mamaya susuot ko ba? Pakita natin mamaya yung figure. Kailangan kahit nasa bahay lang, naka-lockdown tayo or naka-quarantine, para hindi ma-boring, mag-exercise. Self-exercise na lang, home workout. Pwede naman. Charan! Charan! Ito na siya. So, i-fit natin. Try natin to. I-fit natin to. Ito rin, isa kong leggings na to. Gusto ko to eh. Kasi, ang ganda ng fitting. Sa puwet, ganda din. Meron siyang parang, rito. Yoga, to eh. Yoga gym. Okay. Sukat natin Ano to eh, ang size ko is 26. Medium. Ganda talaga ng tela niya. So, kaya, yung mga naiinip dyan, mag-home workout na, kahit pa stretching lang, kahit napasayaw-sayaw lang, marami naman pwedeng kopyahin o gayahin na Zumba dance dito sa YouTube. Ayan na! Oh, ang ganda. Nakaka-sexy. Pag bibili kayo ng leggings, parang dry fit siya, tapos magandang tingnan, nakaka-sexy, ganda. So, ngayon, mag-umpisa na tayo ng dance lang muna. Para, medyo warm up. So, join na. Pero syempre, hindi ko i-vlog yung exercise ko. Sana. So, don't forget, hit like and subscribe. Enjoy your quarantine day. Be fit, be healthy.